Hello guys! Welcome to my channel. This is Tres Marias. So ngayon, magluluto po tayo ng ating lunch, Maggie Me. So, isa kang certified na OFW kung kumakain ka nito. So, ito po ay napaka-simple at napakadaling iluto. So, ito ang aming pamatid gutom sa abroad. Masaya na kami kung meron kaming noodles na ganito. So, let's eat guys!